Sa ating pong ebanghelyo, siguro ang ating pong bibigyan ng katanungan ay ang katanungang judgmental ka ba? O pakitanong niyo po yung katabi ninyo, judgmental ka ba? Ang mga taong judgmental po, madalas sila yung mga taong self-righteous. Yung mga taong may sense of entitlement. Yung mga taong tingin nila sarili nila, perpekto sila. Sa katotohanan po ba, meron po bang perpektong tao? Wala. We are all imperfect beings, finite beings. Only God is perfect. Only God is infinite. Kaya sa ating ebanghelyo, pinapakita sa atin ng Panginoon na walang perpektong tao. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Pero madalas, hindi tayo namumuhay sa ating dignidad. Bala, aliwa tamon tao. Mas burita mo ing manusga. We find pleasure in judging others instead of talking about what is good in them. Ang ating pong ebanghelyo, tayo ay sinusubok ng Panginoon, sina-challenge tayo ng Panginoon na baguhin natin ang ating perspektibo sa buhay. Huwag tayong maging fault finder, maging katulad tayo ni Kristo na laging nakikita ang kabutihan ng iba. Kahit na makasalanan, nakikita ni Jesus na pwede pa rin magbago kung ito'y bibigyan ng pagkakataon. Sa sistema ng tao po, madalas, ang dami mong nagawang mabuti, nakagawa ka lang ng isa, inusgahan ka na, as if hindi ka na pwedeng tumayo muli. Anong tinuturo sa atin ng Panginoon ngayon? Na makita natin ang kabutihan ng bawat isa. Because we were not created intrinsically evil. We were created good. Madalas, nagkakamali lang tayo dahil sa ating mga pinipili, sa ating mga desisyon. Kaya sa ebanghelyong ito, tinuturo po sa atin ng Panginoon na piliin natin ang kabutihan. Kung magtatanong po siguro ako sa inyo ngayon, anong gusto niyo pong marinig? Good news or bad news? Good news, siyempre. Pero lagi nating pinipili ang bad news. Gusto natin yung chismis. Gusto nating tinitingnan ang kababaan ng isa. Ginajudge natin ang iba. Siguro subukan po natin yung mga narito po sa chapel at yung mga nakikinig sa atin at nanonood sa live stream, kung meron po yung katabi, pakisabi po sa katabi ninyo, ang bait-bait mo. Sige nga po. Lahat ng kabutihan nasa iyo. Kung yung katabi mo po, lalaki, sabihin mo sa kanya, ang gwapo-gwapo mo, nakaka-inlove ka. Pag babae po yung katabi ninyo, pakisabi sa kanya, ang ganda-ganda mo ngayon, blooming ka. Di ba po? Nakaka-good vibes, nakaka-uplift ng pagkatao. Pero sa kabaliktaran, tingnan mo uli yung katabi mo, pakisabi mo sa kanya, ang sungit-sungit mo, ang pangit mo, ang pangit ng ugali mo. Anong mararamdaman mo? Parang nakaka-turn off, di ba? When the person beside you speaks of what is not good to you, it is not pleasing to hear. It does not uplift the dignity of the person. Kung sinabihan tayong pangit, masungit, mukha kang vinegar, suka ang mukha mo, model ka ng vinegar, di ba ang sakit noon? Pero pag sinabi mo, ang buti-buti mo, ang bait mo, ang ganda mo, ang gwapo mo, nakakataas ng pagkatao ng dignidad. Yun exactly ang gustong sabihin ni Jesus. Even to the sinner, if we will respect them and look at what is good in them, they will be converted. Sila yung magbabago. King Kapampangan, masanting itangaman nun do, ing meto nga taong may kamali, may pandikdik king kayang kamalian. Patawaran me, sopan me talakan, baka niya pang pag-asa at apagbayo ning Diyos.
Kuya ning buri ng sabihan ni nga pong Ginoo. Gustong sabihin ng Panginoon nung sinabi niyang stop judging and you will not be judged. Stop condemn and you will not be condemned. Forgive and you will be forgiven. Give and gifts will be given to you. These are the fruits of a merciful and compassionate person like Jesus. Dito sa banal na misa, ating pong ipagdasal na naway maging katulad tayo ni Kristo, maging mahabagin, mapagpatawad, at tanggapin ang isa't isa sa kabila ng ating mga kahinaan. Amen.